Umabot po kami ng 22 rounds sa isang gabi ng girlfriend kong dating tomboy. Actually, dati na po siyang tomboy, tapos naging babae na lang siya nung nagkakilala kami. Yung ano po kasi, yung akin po is, sa first 3 rounds, 5 minutes lang yan. Tapos habang mas tumatagal din akong pumutok. Ano mo yan, mag-fireworks. Actually, hindi sa pagmamayabang. Lahat naman naging jowa ko, kandidato ng beauty pageant. I would like to say salamat sa experience, salamat sa memories. And one of the reasons why bumalik ako sa Pinas, aside from is gusto ko po siyang hanapin ulit just to keep the promise I gave to her before we break up. Good evening mga kabisyo, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa oras natin ngayon na 8:58 PM sa buong kapuluan. Gandang gabi sa inyo mga kabisyo. Mga kabisyo, napakinggan nyo po ang ating last rated SPGs. Top secret mga kabisyo. At kahit ako nagulantang. Nagulat ako mismo mga kabisyo sa kwento ni Kulas. Na si Kulas lang ang kilala kong tao na umabot ng 22 rounds. Parang hindi ko kaya kabisyo. Parang hanggang ano lang ako mga 2 rounds, 3 rounds. Pero yung parang umabot na katulad ni Kulas na 22 rounds? Sa 26 hours? Grabe ka, Kulas! Saludo sa'yo! Hindi ko alam kung may kalyo na ba yan. O baka maga-maga pagtapos, mga ganun. Pero yung mga kabisyo, nako, samahan nyo na naman po ako sa makulay natin na Biyernes. Kasama nyo na naman po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo, sa ating mga rated SPG Top Secrets. At syempre, bukod dyan, ang ating rated SPG Secret 5. Mga kabisyo, ikaw ba kabisyo, syempre, kapag gipit ka na, sabi nga natin. Kapag gipit na tayo, sa patalim tayo kumakapit. Ikaw ba kabisyo, nasubukan mo na rin bang kumapit sa patalim? Sinubukan mo na rin bang i-offer sa isang tao ang sarili mo? Kasi kabisyo, kung hindi pa, ang isang kabisyo natin ngayon na naghatid ng ating rated SPG Secret Files ay sinubukan niyang kuwain ang loob ng profesor niya gamit ang kanyang sarili. Grabe to. Isang mainit na naman na gabi para sa atin mga kabisyo. Ang aga pa! 9:01 PM pala mga kabisyo, habang nasa traffic ka ngayon, samahan mo ko sa mga maiinit at magpapainit ng gabi mo. Kabisyo, ako nga po pala ang mga kasama nyo simula alas 9 hanggang alas 12 ng gabi sa Rated SPG Top Secret at Secret Files. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Susunod na ang Rocky SPG Secret Files with Titangelo. Dito lang yan sa Love Radio.